Hi guys! Welcome back to my channel. This is Simply Bella again. Another day, another vlog. Okay. At kung bago pa kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to click the notification bell at click nyo yung all. At mag-like na rin and mag-subscribe. Okay? At salamat sa lahat ng palagi nakasuporta kay Simply Bella. Okay, another vlog. It's first time ko nag-order ng through online. So, dumating na siya. At ito yung in-order ko is pang pa-beauty. Ito yung Atomy. So, which is recommended from my friend from Yoki. Shout out Niti G. Isa ko din siyang friend o co-worker ko siya before sa Pinas. So, she's now in Yoki. So, ayan. Mag-unboxing na tayo, guys. So, ito is pangpaganda daw. Siyempre, alam nyo na, diba? Sa mga girls talaga is, siyempre naman, lahat tayo is, gusto talaga na maging, hindi naman talaga na sabihin na maganda, is yung parang ano na lang. Sabihin natin na, nagta-try na. Pangpigil ng mga ano. So, ito yung ano is Healthy Life. Ano siya is Atomy toothbrush. Ano is recommended niya this. May ano dito siya, may mga instruction. Kaya lang, sobrang haba na kung basahin ko to lahat. So, this is recommended niya. Tingnan natin sa loob. At least, ano siya, mura lang kung tuusin. As in, mura lang. Kasi ang bili ko is parang $15 pero ano na siya, 2, 4, 6, 8. So, 8 ang laman niya sa loob. Is soap siya. So, soap yung ano niya. Is soap. And then, ano siya, kung tuusin is murang-mura talaga. Kasi, alam niyo ba, kung magbili kami sa supermarket, yung isang ganito is nasa $3. Depende. May mga mura naman. Pero ito, nakatipid na ako. So, bali $15 siya. 8 na ganito. Ayan siya. Ito. Ito naman yung toothpaste niya. So, yung toothpaste niya is nakatipid din ako. This is maliit siya kasi nag-try na ako nito. So, ang toothpaste niya is Fruit Polish toothpaste. So, ayan na siya. Nandiyan na lahat. So, hindi ko na mabasahin na kung ano. Ayan. So, ayan na siya. Try ko to. Ayan. So, ano siya. 4 ang laman nito. Nandito yung mga resibo niya. Sa toothpaste na 50 gram, yung 4 is ano lang, which is $9.50. And then, may GST siya, naging $10 yung 4. Which is, ano na siya, discounted kasi nag-registered ako. So, yung registration pala sa Atomy is free. So, free registration siya. Tapos, pag bumili ka nito is automatic na siya na may discount ka. So, yung toothbrush naman is 15. So, 8 siya. So, malaking tipid ko talaga. Tapos, ito. Evening. Ito na yung pinaka-highlight. Evening care for set. Ito yung pinaka-highlight. Atomy. Ito siya, may Atomy Evening Care Deep Cleanser, Atomy Evening Care Foam Cleanser, Atomy Evening Care Filling Gel, at saka Atomy Evening Care Fill Up Mask. So, ito yung ano siya. Ito yung pinaka-highlight.
So, buksan natin kung ano sa loob. Actually, gusto ko yung mga pang mga beauty, kaya lang, ayoko yung mga nagpipil off sa mukha talaga. Oh, so malaki pala siya, 120 ml per siya, yung per bottle niya. So, yan siya. Oh, okay. So, andyan na siya. Yung foam cleanser, yung Atomy foam cleanser. So, ito yung mga care line to radiant skin. Sana nga. Ito yung peeling gel. Atomy evening care peeling gel. Clarifying care line to radiant skin. Charan. At ito naman yung Atomy evening care peel off mask. So, ayan. Ayan. Pang-paano talaga sa mga wrinkles. Alam niyo, hindi tayo bata. At ito naman yung evening care deep cleansing. Ayan siya. Yan ang corset. At saka ito naman yung Atomy. Ayan. So, Atomy Healthy Glow Base. Ayan siya. Makeup base. So, ito yung siya yung parang sunblock. Okay. So, Natural Beauty Rose Pearl illuminates complexion to create a radiant and glowing finish. You see? So, yan siya. 33 ml. So, ayan. Namating na yung ko, ino-order. So, ito yung siya, makeup base. So, direction is apply this layer to moisturize skin before makeup or wear alone. Okay. So, pwede mo siya gamitin. Kahit hindi ka ako talaga is hindi ako nagbi-makeup. Is parang lang ako. Yung press powder. Yun lang ginagamit ko. So, ayan talaga ito siya. Diba? So, pwede mo siya i-apply alone. Hindi ka na magmi-makeup. Ito na lang i-apply mo. So, ayan siya. So, ayan. Ang nagasto ko lahat talaga dito is, lahat-lahat na to is 101. Diba? So, yan! So, ayan na guys. So, natapos na yung unboxing ko. At kung gusto nyo na mag-order nito, just comment down below. Anyway, it's free registration. May i-refer lang ako sa inyo kung gusto nyo. Okay. At sana nagustuhan nyo ito. Alam ko lahat yung iba dito, may mga friend na ako na nag-unboxing ng mga Atomy product. May friend na rin ako na gumagamit ito, which is talagang as in na makikita ko na very effective siya. Okay. And this is Simply Bella. Thanks for watching again. At God bless sa ating lahat. And salamat sa inyong panunod. Bye-bye!